Mega love shoutout sa lahat, Chang. Hindi pa ako naka-StreamYard ngayon. And my words, no, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love, 100%. I'll be right here, baby. I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody know I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Thank you po sa jogging. Welcome. Viral Music, Kamsak, dalawa ko sa iyo. Maraming salamat. Ayan po si Gina BTV. Ayan guys, yan, paki-connect naman po kay Gina BTV. Salamat bro. Hindi ako makakonect sa StreamYard. Sayang bro, hindi ka makakyak. Well, hindi ka nag-playback kasi 2 oras na. Bale, 2 oras ko is 2 oras ko nagla-live kita 8:30 AM to 5 AM. No. 8:30 AM to 11 AM Pinas time. Bale, Tuesday to Saturday.
Balay 20 oras mingkit Monday. Aldaw Michus Monday to Friday. Tusok dikit na kapina. Ayan, maraming salamat The Dreamer PH. Ayan, please connect po ang aming founder. Founder ba yun, Gina? Ang aming founder ng Ilocos Vlogger. Ayan po si Gina BTV. Ayan, please connect po. Siya po ay isang. Sabihin ko na, isa po siyang ano guys. Nag-work po siya sa radio station. Ayan. Bali, Gina V, hindi pa ako nakapunta doon sa grupo. Hindi pa ako nag-join, pero gusto ko muna kitang makausap sana about that. Pero gusto ko, yung binigay mo sa akin na link yan. Ayan, si The Dreamer PH nagbaba po ng bahay. Ayan, please connect po, The Dreamer PH. Ayan. Salamat bro. Magandang dila. Ayan, The Dreamer, pasok nyo naman po BML Music, galawin kita mamaya. Ayan. Sige, mag-iwang ka lang ng bakas na nagbabalik yan, The Dreamer PH. Ayan, huwag kang mag-alala. Ayan guys, sino po ang nagbaba ng bahay dyan? Sige, magbaba lang po kayo ng bahay at tayo mag-play po ng iyong mga video. Ayan, nandito po ako kay BML Music. Ayan. Sige lang po. Titingnan ko kung sino bumababa dyan mga kabiyag. Ayan. Ayan po. Sige, baba lang po na tayo ng bahay. Ayan po. At tayo hindi siguro magkakanta kung may mag-i-sponsor po ng aking boses ngayon kasi ang hirap may ubo na may kumakanta. Yung may ubo ka na kumakanta ka, ang hirap mga kabiyag. Ayan. Pero kung sino ang may mag-i-sponsor dyan, sige, pipilitin po natin mag-live ay magkanta. Ayan. Bro, ako ng mo, videos mo yung lang, dire-diretso. Para sa WH. Ano kaya? Tapos sa playlist mo, kuha ko na sa short video. Ayan. BML Shorts. Ayan. Nandito ako sa BML Shorts mo ulit. DJ Jonel Sagayno. Ayan. TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel Sagayno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Tayong lahat. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan, mga kabiyag. Ayan, sa lahat po ng nandyan, ibabaya lang po yung mga bahay at tayo mag-play po. At tayo punta rin kay The Dreamer. Ayan, The Dreamer, I will go into your home, okay?
Dance of Lee at The Dreamer. PH, thank you. Sabi ni BML Music. Ayan, maraming salamat, brother. BML Music. Ayan. The Dreamer, punta po ako sa inyong channel. Ang sarap ng mag-sounds garon, guys. Banana. You are listening to the music of Filipino Mix Long DJs. Play for me. 2, 3. DJ Jonel Sagayno Mix. DJ Jonel Sagayno. Go away to. DJ Jonel Sagayno. Ako suka. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. The Dreamer, I'm hearing your playlist. Yan. New haircut. Ayan, start ako dyan. New haircut, yeah. The Dreamer. Okay. Ayan, nag-start na mag-play. Sige. Maraming salamat, guys. Ayan. DJ Jonel Sagayno.
sa'yo ha, isang dikit sa'yo. Dreamer, tamsak. The dreamer, tamsak ha. Naka-ano ako sa'yo ha, naka-pads ako.
good morning sis. Ayan, maraming salamat Rich to M. Sige. Dikit-dikit lang po tayo dyan. Ayan, yung nakapin, mag-iwan po tayo ng bakas. At magbabaka na rin ang iyong bahay kasi magpipinto tayo, di ba? Maraming salamat at dahil dyan sa pagsilip mo. Maraming salamat Rich to Emma sa iyong bapang bisita sa ating channel. Sige, nag-good channel ako sa iyo Rich to Emma. Ito para sa iyo, isa. Ayan, pinapanood ko yung video mo. Kahapon guys, ayan, ito. Baba mo yung bahay mo para may play ko. Huwag na muna sir, di po ako tatagal, lalabas po ako sa bahay, di po ako makasakli. It's okay. Mag-iwan ka lang ng bakas. Ano, dikitan mo lang. Okay, no worry. Ayan, dikitan mo lang. Sige, maghabang nakaan yung computer. Baba mo yung bahay mo, no worry, mag-play lang. Ito sa'yo, may didikit. Tamsak sa'yo, bro. Sige, magbabalang ka ng bahay. No worry. Hanggat wala pa tayong mga bisita na masyado. O baka wala nang bisita, kaya... Ayan, bro BML, isang digit sa'yo again. Ayan. Marami tayong banana dyan. Ayan. BML Mix TV. Ayan. Maraming salamat. Sige. Wala na si The Dreamer. Ayan. Baba mo yung bahay mo. Rich to M. I-play po natin. Another plus one again. Ayan, another banana. Panoorin natin yung short video mo. Ito, nakapula pa yan. Tingnan mo. Ayan. Welcome bro, welcome. Sige. Habang wala pa tayong mga bisita ngayon. Ayan. Ayan, nandito ako sa short video mo. Ikaw ang ligaya ko, sabi ni Bro BML. Ayan may kaduet ka dito bro. Ikaw ang ligaya ko. Diba? Sabi dito, ikaw ang ligaya ko. Dalawang short ang pinanood ko para solid ang dikit. Rich to M. Ayan po, ayan. Sige, maglablaban lang po tayo. Magdikitan. Ayan. Asan ang mga natin? Sige, Rich to M. Ayan, isang dikit na naman tayo. Full kalemba. Ayan po. Ayan, may bagong dikit tayo. May bagong tayo. Wait lang guys. Tayo, jaketin natin yan. Ayan, Benson. Si Benson. Wait lang Bro BML, alam mo ba kung paano mag-jacket dito sa laptop?
Nelson Tating, dikit ko po sa iyo, host si Rich 2M po. Ikaw pala yan, Rich 2M eh. Hindi ko na, ikaw. Sige, salamat. Ayan. May jacket na yan, may jacket na. Lakihan ko kaya para makita ko yung ano. Yan, laki. Ayan, may jacket na yan. Sige, salamat. Sa jacket, welcome. Ayun, alagad mo yan. Huwag ko na lang didikitan na. At least may jacket na. Yung ano na lang, main mo na lang didikitan ko. Rich 2M, ito. May isa na naman ako. Ayan, panoorin natin itong ano mo. Ayan, yung pandesal with egg. Sarap naman to. Ayan po. Mega love shout out to you, Shine. Ayan, thank you so much, Shine, for coming. Ayan, kumusta? Matagal nang hindi ako nag-live stream. Ayan. Ann TV, mega love shout out. Ayan po si Ann TV. Ayan o, Rich 2M. Ayan, may dikit na naman ako sa iyo, ha? Ayan, dikit ko na ito kay Bro BML. Ayan. Sige, magbaba po tayo ng bahay. Tamsak na lang sa'yo, Bro BML. Thank you po sa jacket, Ann TV. Wala pang jacket yan. Sino po si Ann TV? Ayan, maraming salamat, China, sa iyong pagbisita. BG lang muna, host. Labas lang ako. Sige, BML Mix TV. Ayan, maraming salamat sa iyong pag-BG dyan. Ayan. Ann TV, may jacket na, Ann TV. Okay? James Gipe, maraming salamat. Thumbs up din sa iyo. Ayan, maraming salamat. Ayan, si James Gipe. Sige, pin po natin si James Gipe. Sa bahay mo ako, Ann TV, okay? Ayan o, Ann TV, sige, dyan ka lang, Ann TV, ha? Ayan, at i-play po natin si James Gipe. Wait lang, guys. Ayan o, James Gipe, I play your home. I play your channel, okay? Ann TV. TV, sa bahay mo rin ako, ha? Mag-play po tayo ng iyong bahay. Okay? Ayan o. Nandito ako sa... Pili na lang po tayo ng mas mahaba na yung binaba mo. Tuni in Angel, ikaw ba to? Tuni in Angel, Ann TV? DJ Warrior. Welcome po, di ako mga tambay ho. Sira wifi. Okay, no worry, Shine. At least thank you for coming, okay? Ayan, Ann TV. Ikaw ba si... No. Iba to,
Biglang guys na nagtitingin ako. Bagong dikit host, Rich 2M po to. Sige, sige. Ala, bigyan natin ng ano yan. Wow, Shine, thank you so much sa iyong palipad dyan. Kaya maraming salamat. May pakulay sa buhay po tayo kay Shine. Kaya maraming salamat, Shine. Thank you so much, Shine, ha? TV, nandito ako sa bahay mo. Pili po tayo ng ating i-play, ha. Play all. Ano to? Yung playlist, nasa playlist mo ako. Nandito po tayo sa home economics. Ayan, mag-play po tayo ng home economics mo, okay? Ayan, tamsak. Ayan. Balasubas, aloha, host! Sino yan si Balasubas? Alright. Okay, Balasubas, bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket na si Balasubas. Ayan. Aloha. Mahalo. Ayan. Maraming salamat. Sige, magbaba po tayo ng bahay. Sino yan? Balasubas. Di Okra. Kamental Squad. Kasangga. Ayan. Salamat sa jacket. Welcome. Ayan. Ang TV, naka-play po ako sa iyo, ha. Si The Dreamer, nakaharang pa. Ang daming harang niya, no? James Kipe, I play your new The Cardi B and Offset Meal. Ayan. Sarap. DJ Boyet, True Idol. Sige, magbaba po tayo ng bahay kung gusto nyo ma-play po yung mga video, guys. Ayan. Ayan po tayo. Ayan. Maraming salamat, mga kabiyag. Update lang po tayo, ha, mga kabiyag. Wala po tayong ano ngayon. Anong main channel mo, Balasubas? Kasama ko po si Gurot Farmers in Hawaii. Ayan! Maraming salamat! Ayan, Balasubas. Ayan, maraming salamat. Hindi po ako naka-stream ngayon kasi para, hindi ko makontak yung kasama ko na nagbibigay ng code sa StreamYard namin. DJ Boyet, True Idol. O ganun ba? Wala kang main channel? Bakit hindi mo bigyan ng main channel yan? Mag-upload ka lang ng mga video, short video. Saan ka sa Hawaii? Saan ka sa Hawaii, bro? Dito sa Oahu. Dito ka rin ba sa Oahu? Hindi mo maharap? Ganon. O, dyan ka sa Pinas. Ayan, pero may Facebook ka. Imbes na mag-upload ka sa Facebook. Ayun. Kaya, alam nyo, kaya binigyan na ng monetization ang Facebook ngayon kasi ang dami nang wala sa Facebook. Kaya binigyan na ng monetization yung Reels.
Pero hindi ko po na-monetize yung Monetize na po pero hindi ko pa na-on yung ko. Ayan, maraming salamat ha, Balasubas. Ayan. Kala ko nandito ka rin sa sa US, Hawaii. Si Igorot, ang daming pag siya'y nagla-livestream, ang daming taong pumapasok dun, daming kumakanta. Ang galing ng mga singer ni Igorot. Talagang very supportive ang mga kasama ni Igorot. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Meron po ako FB kaso hindi ko na na-open dahil sa pag-support sa YT. Ganon! Mag-upload ka lang. Dapat pag may support ka na dito sa YT, pwede ka na rin mag-gawa ng yung channel. La-live kay Ninong Igorot Farmers in Hawaii. Ninong mo siya? Bali na sa Baguio ka rin, bro? Palasubat. Yung team namin ang nagda-live. Oo, alam ko, napansin ko. Si Igorot, siya ang nagbababa ng mga pero iba yung nag-live ng kanyang bahay, di ba? Napansin ko yun May ibang nag-live sa kanya, pero yung main niya, meron din siyang main. Hawak niya yung main niya. Tapos, may ibang nag-live. Napansin ko yun. Kaya yung nagta-type ng pangalan, shout out Biakti Hawaii, sinasabing ganon. Tapos, yung mga nasa taas ng live stream, wala siya doon. Hindi ako kilala. Hindi ako kilala, pero si Igorot. Bravo Channel, mega love shout out. Ayan po, aloha! Ayan. Mahalo, Bravo Channel. Ayan, thank you so much for coming again. Bravo Channel, ayan na po ang ating sponsor. Ayan. Diba, Bravo Channel? Ano yung request mo? Mag-request ka. Try kong kantay, Rich 2M. Dating dikit po to host sa'yo. O yan, maraming salamat. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Ayan. Oh, maraming salamat sa lahat ng nandiyan. Opo, busy po kasi siya, kaya kailangan i-update nga, kaya nilalay po. Oo, kita ko nga No, it's okay kahit hindi ka mag-live, basta mag-upload ka kahit mga short video. Kaya nga ako almost 1 month hindi ako nag-live. Kahapon lang ako nag-live ulit. And then ngayon, yan. At least, kasi naubo ako Ang hirap naman na ubo-ubo na naka-live ka. Tapos biglang kahapon may nagpakanta sa akin. Ayun. Napakanta po tayo. Hindi ko lang alam kung tapos na ang trabaho ni Farmers in Hawaii. Igorot.
Taga-Benguet din po ba kayo? Hindi, hindi. Ilocos ako. Ikaw, taga-Benguet ka? Sana taga-Benguet ka, Balasubas. Balasubas, pwede mong ibaba yung bahay ni Igorot para kung kaya mong ibaba yung bahay niya para okay naman. Para malaman niya na galing ka din. Jane Githering Longas. Ayan. Happy Lucano, happy Igorot po ako. Okay. Ayan. Tamsakos, maraming salamat. Ayan. Jane Githering. Ayan. Sige, magbaba po tayo ng bahay. Ayan po, si Balasubas. Isa po siyang supporter. Wala po siyang channel, guys. Ayan. Laurel. Ayan. Big love shoutout po. Host sa lahat. Ayan. Maraming salamat, Chan. Ayan. At dahil Chan, ito para sa inyo. Palakpak. 16,000. Sino si Laurel? Sige, bababa po tayo ng bahay. Tayo na naman. Ito po channel ni Igorot. Sige, bababa. Ipin po natin Balasubas. At sabihin lang nila na galing sila dito sa bahay. Laurel, may jacket ka na. Ayan, may jacket ka na, Laurel. Ayan, maraming salamat ka. Ayan, nagbababod ng bahay, palablab naman ho. Ayan, sige. Ipin po natin yan, Ayan, ipin po natin yan, ha. Sige. Tamsak sa'yo. Ayan, replace po natin yung nakapin. Ayan, sige. At tayo, kita ulit tayo ng iyong video. Ayan, sige. Guys, ayan, pwede natin dikitan po ang patamsak po channel ni Mrs. ko. Ay, may channel pa ni Mrs. mo. Sige. Okay lang yan, kahit na ikaw ang ikaw magbaba ng channel ng iyong Mrs. At least, alam namin na Mrs. mo yan. Diba? Kaya no worry bro. Pwede mong ibaba yung mga bahay ni Mrs. mo. Sige. Jane, nandito ako sa bahay mo, Jane, ha? Kita tayo ng iyong playlist ulit, Jane. Yung videos mo na lang. Mag-play po tayo ng iyong video. Dito ako sa video mo na vlogging at check lapkok. Ganon. Ayan, nandito ako. Jane. Sige. At si Balasubas naman yung bahay niya. Okay, Balasubas, nandito rin ako sa bahay ni Mrs. mo. Sige, update. Ana BTV. Ayan, ikaw ba yan? Ana BTV. Ayan. Alam ako'y natulong na mga tinig mo sa aking nakabigaling na di ko makita. Full kalembang na, Balasubas, Jane, Tamsak, Dikit. Ayan. Ayan o.
Full kalembang na, Balasubas. It's kita po tayo ng iyong video. Kasi nag-replay po tayo, ha? Or videos na lang niya, Ana BTV. Parang ako'y natunaw na pagkatibig mo sa akin na kabigani na di ko mapipiling ang aking nadarama. Hindi tayo sa playlist mo, ha? Kung mas marami yung nandito ako sa short videos mo playlist. Ayan, Balasubas. Okay. Ayan. Reach to M. Wait lang, ha. Ayan, Reach to M. Tigilan mo si Balasubas. Ayan po, misis niya yan. Okay, may jagger na yan. Reach to M. 0.8. Ayan. Ayan, sige, baba lang po tayo ng bahay at tayo mag-play po. Sige. Okay. Ayan, maraming salamat mga biyag. Mga kabiyag dyan. Ayan, new here. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Overlooking ang ganda. Dito ako, ang TV, ha. Ayan o, ang BTV, nandito ako sa percent ng pagmamahal ko. Ayan, 100%. Ayan, thumbs up. Okay, dalhin ko po muna main ko. Ang BTV, dan thumbs up. Ayan, wait, ano ko. DJ Jonel sa Gyno. Ayan, may jacket na ang BTV. Ayan, may jacket na. Sige, naka-play po ako sa iyo ang BTV. Nandito ako sa vlogging. Ayan, still playing. Salamat sa jacket house. Welcome. Si Balasubas ko ho. Sige. Okay bro, yan. Maraming salamat, ha. DJ Jonel sa Gyno. All bells na po kay Balasubas. Main po sa puto. Sana balikan po din po ako. Ayan. Dalawa ang may bibigay ngayon na Reach to M. Andyan yung main at saka yung ninja niya. Si Balasubas at si Ana BTV. Si Balasubas ay si Ana BTV, Reach to M. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno Remix. Sige, magdigitan lang po tayo mga biyag. Ayan.
Jonel Sagayno Remix. Jane, mayroon akong ibibigay sa'yo. Mayroon akong isa dito Jane. Ayan. Huwag na lang ako magpakanta. Manood na lang ako ng short video mo para dikit na dikit. Okay, nandito ako sa Rap Yummy Short. Ayan HM, salamat po. Nalagyan ko na po kayo damit. Ayan, maraming salamat. Ayan. 1, 2, 3, 4. Welcome, Jane. Ayan, ang BTV. Ayan. Tingnan ko rin to. Go to channel ako. Meron akong bibigay sa'yo, Jane. Ay, Ana BTV. Ayan, Ana BTV. +1 sa'yo. Ayan. Sige. At saka yung mga nalatan dito. Ayan, sige, baba lang po ng bahay. Tingnan ko kung sino po ang hindi pa. Apat pa lang yung naka-play dito. Tapos na yung dalawa, guys. Pinipili ko yung mga mahaba ang video. Ayan si Jane, still. Kalimbang na sa'yo, kalimbang na, Ana BTV. Ayan. Nadikit ko na rin yung main ko sa'yo, ha? Bye po muna. Thank you. Sige, Rich. Maraming salamat ha sa iyong support dyan. Ayan, maraming salamat. Okay, naka-play ka pa. Naka-play ka pa dito. Ma'am Rich ako din po may hawak sa Ana BTV. Ayan, ganun. So, Rich dalawa po yung nabigay ni Ana BTV sa'yo. Isang ninja at isang main. Ayan. Subas, nagbakas po ako ha sa'yo para ma-jacketin mo rin ako. Ayan, nagbakas po ako sa my hometown. Ayan. Ayan, 5 million videos, mega love shoutout. Ayan. Ito po ang idikit ko sis Ana BTV, sabi ni Rainbow. Chain Guitaring, Lucas. Ayan, thank you so much. Salamat, host. Papatigitan kita kay Ana B mamaya. Sige. Ayan, no worry. Salamat. Ayan. Thank you for the support, ya. Ayan. Pakisabi na lang kay, Igorot. Sana makabakasyon ako, Balasubas. Pasyal ako sa Baguio. Sana makita kita doon. Benguet. Ano ba mapapasyal sa Benguet? Jane Gidering, +1 ulit sa'yo, Jane. Ayan, sige. Ayan, maraming salamat. 3,
si siya po si Rich 2M. Ididikit niya yan sa'yo. Siya si Rich 2M. Ayan. Sabi niya, okay po Balasobas, dikitan ko din ulit ang main mo. Ayan. Ayan yung Rich 2M. Yan ang main niya. Tapos Rainbow, yan niya. Alagad niya. Meron na naman akong ibibigay sa iyo, ha? Rich to meron. Ana BTV, ayan. Sige, baba ng bahay, Ana BTV. Ididikit ko rin to. Thank you, host. Bigyan din kita maya, host. Drive lang. Sige, Jane. Ayan, maraming salamat. Ayan po. Sige. Ayan, mga bahay nyo, ibaba nyo. Yung mga bagong pasok dito. Sige, Jane. Salamat sa pabitching. Yung mga bagong pasok dito, ibaba agad yung bahay para ma-play po ulit tayo agad. Madam host, madaming host pasyalan doon sa Benguet kaso baka po di maabutan dahil wait ko na lang po papers but alis na din po ako. Oh, ganun ba? So saan ka pupunta, Balasobas? Sa Hawaii din? 1, 2, 3, come on! Cayman. Ayan, Island House. Georgetown, Cayman Island. Ayan. Good luck sa iyo, Balasobas. Ayan. Welcome. Hour po tayo. Okay na sa akin, guys. Ayan, update lang. At least nandito po kayo. Wait lang po, host. Tikitan ko lang po si Jane ng 10. Sige, wow. Salamat. Salamat, Balasobas. Ayan Jane. May bibigay po sa'yo si Balasobas. Ayan po. Si Balasobas ay hindi yan ang kanyang main. Ang main niya po ay si Ana VTV. Ayan. Jane Gittering Locas. Ayan po. Titikitan ka daw ni Balasobas ng 10. Nag-nervous pa ako, kala ko nalubat na ako. Yankee, so Balasobas, balikan kita ha. Ayan, sabi.
Plus one ulit sa'yo, Jane. Plus one ulit. Request host, take me now. Oh my God, ayan na. Ayan na ang sinasabi ko, take me now. Oh, sige, sige, try ko. Ana VTV. Ayan, bigyan din kita ulit. Ana VTV, ayan o. Sige, try natin, take me now. Ayan. Baka hindi ko kaya yan ha, Bravo Channel. Kung hindi ko kayan, oh, for special someone. Wow, sana all may special someone. Inuubos si Biak si Hawaii. I-try natin. Baka hindi kaya. First time ko kantahin to. Ayan, nandito ako sa VTV short mo ha. Ayan, si The Dreamer. Wala na si The Dreamer. Ana TV andyan pa. Ana. Okay. Sino to? Wala na yan. Alright. Try natin ha. Opo ako. Try natin kantahin talaga to. 飛行機です。これが私の旅の中身です。 Ayan, try natin ha. Try lang natin. Pag di ko alam, stop ko na ha. Hello, Soundcheck. Okay, this is your request. Bravo Channel. Ayun. Hindi ko alam to. Try lang natin. Baby, I need your love right now. Baby, I want to show you how. Come on. You know that we waited long enough, and now it's time to be lovers. I try to be only one with you, and try, but baby, it's worth it all for you, and it does, making me wait for you this way. I can't go on, so come and take me now, take my love, make come true the feelings of it on. Take me now, take me fast, you can cross me, our love will never last. I know
over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take me now. Take my love. Take up to the feelings of it, baby, go. Take me now, take me fast. You can cross in the love will never last. Thank you, thank you. Take my love. Take up to the feelings of it, baby, go. Take me now, take me fast. You can cross me, our love will never last. Take me fast. You can cross me, our love will never last. Ang taas! Ayan na yan po. Ayan ang request mo, Bravo Channel. Bahaghari, ayan po si Baga. Sige, sige, bigyan ko ng jacket yan. Ayan. Anabi TV, ayan na, dikit ko sa'yo, Anabi TV, ha? Ay. Sige, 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 okay. Ayan, ayan. Okay lang, okay lang. At least sabihin mo sabihin mo na ikaw i-message mo lang bala. Bala dyan sa iyong message. Para alam ko. Okay, thank you ha, Bahagari. Ay, Balasubas. Ayan. Maraming salamat. Sige, sige ha. Ayan, maraming salamat guys sa inyong mga nandyan, mga nag-video dyan. Sige, salamat ha. Salamat, Bahag. Salamat, salamat. Jane +1 again sa'yo, Jane +1. Ayan. Tapos puntahan ko si puntahan po natin si Anabi TV. Ayan. Ayan, +1 again, Anabi TV. Ayan. Ipin nga natin si Anabi TV. Ay, tawag po tayo guys. Mute lang po tayo.
Ayan po. Ayan. Maraming salamat. Gilbert Ono Vlog, may kalam shoutout bro. Ayan, sige. Baba lang ng bahay bro, Gilbert Ono. Ayan, nakimute ko kanina, may kausap ako. Ayan, Gilbert Ono, baba ng bahay bro. Ayan, dikitan po yung nakapin bro, dikitan. Ayan. Di na ako mag-comment, iba ko. Sige bro, sige, ayan. Walmaris Channel, hello everyone. Hello, Walmaris Channel. Ayan, may galap shoutout to you. Ayan, sige lang po. Sige, magbaba po tayo ng bahay. Ayan, at ipin po natin si Balasubas. Ayan, dikitan po natin si Balasubas guys ha. Ayan, dikitan po natin. Hello. Sige, magbaba po tayo ng bahay. Yung mga late na nagbaba ng bahay, sige, baba po tayo ng bahay para makaplay po tayo. Makaplay po tayo ng iyong mga video. Sige, kasi 30 minutes na lang po tayo. Ayan, maraming salamat, Balmaris Channel. Ayan, sige, mag-iwan lang po tayo ng bakas. Ayan, kapalit ko lang yung nakapin. Ayan, sino yon? Si Balasubas ba? Bro Gilbert Ono, sige, magpapapo tayo ng bahay. Ayan, Gilbert Ono, ayan, sige. O, tamsak sa'yo, Gilbert Ono, ha? Ayan, dito, unboxing, sharp, short. Ayan, unboxing. Balmaris Channel, sige, punta po tayo sa iyong bahay, Balmaris Channel. Okay. Play po natin yan. Lahat po ng baba ng bahay dyan, guys. Pwede natin i-play. Sige lang po. May ano ka. Ayan, may bakas na ako sa iyo, Balmaris Channel, at titingin ng iyong video. Kuha na lang ako ng video mo. Ito yung Do I Have to Cry. Ayan, i-play ko na lang yung kanta mo, Do I Have to Cry. Ayan, thumbs up. Ayan, Do I Have to Cry for You. Ayan, cover. Ayan, kumakanta ka pala. Dan Sampuhos, ayan, maraming salamat, Balasubas. Ayan, dikitan po yung nakapin. Ayan po si Mrs. po ni Balasubas, yan, yung nakapin. Ayan, dikitan po, mag-iwan po tayo ng bakas at baka bibigyan ka po. Hindi lang isa ang may babalik sa inyo, guys. Ayan, maraming salamat, Balasubas. Ayan, nakaplay na po ako, Balmaris, sa iyong Do I Have to Cry for You. Ayan, Balmaris, damdamsak dikit. Ayan, sabi ni Balasubas. Ayan. Si Balasubas po, ayan po ang kanyang main, si Ana VTV. Ayan po. Sige, Balmaris TV, ayan, bigyan din kita ng tingnan natin kung makakapag-ano po tayo. Makapag-rotate. Balmaris, bigyan din kita ng 10 banana. Ayan o, si Balasubas magbibigay. Wow, salamat Balasubas ha. Sana all, palagi ka pumunta sa aking live. Ayan. At mag-play po tayo ng video ng iyong ano. Sabagay, nandito pa ako sa video mo. Nandito pa ako. Tingnan natin. Ang TV. Ayan, nandito po ako sa iyong short. Ayan, nandito ka sa mga short mo, bro. Ayan, marami. Nandito na ako sa nag-automatic pumunta sa update lang po, patamsak. Yung mo, silent LS mo. Naka-automatic, Balasubas. Napunta na dun.
Ayan o. Sige, sige. Ayan. Sure host, pupunta ako sa live mo para makatulong din po ako sa mga need ng panahon. Sige, sige, salamat pala sa ubas. Ayan. Basta ibaba mo lang ng bahay. Pag napasok ka ng baba ng bahay, play ulit tayo. Kasi hanggang 2 oras lang ako nagla-live. Ayan. Ayan. At tayo malapit na po mag-end. 20 minutes na lang po. At tayo mag-end na. Sige, salamat ha. Ayan ha. Ayan, ayan. Hello? Yeah. Ayan, ayan. Okay, ayan. Maraming salamat sa mga nandiyan na. Nakapin sa clipboard ko, mga bibigyan ko ng Ayan, salamat bro, Balasubas. Ayan. Sige, sige. Last one again sa'yo, Balasubas. Ana VTV. Sino pa po ang nandyan? Sige, baba lang po ng bahay para mabigyan po natin. Na po tayo guys, sikit na lang. Ayan guys, baba lang po ng bahay kung may tao pa dyan kasi kung wala na po tayong mabigyan, mag-end na po tayo kasi may trabaho po si host ngayon. Ayan. +1 again sa nakapin. Ayan, Balasubas. Bigyan din kita ulit. Ayan. +1 ulit sa nakapin. Ayan. Team Kamote. Ayan, ang ganda ng trailer ng
Ayan, Balmaris Channel. Ayan, bigyan din kita ng isahan. Ayan, Balmaris, may isa pa. Ayan. Ayan, maraming salamat, guys. So, hindi na po tayo magtatagal, mga kabiyag. Kaya kasi may trabaho pa si bro ngayon. Ayan, mag-edit po tayo ngayon, guys. Sige, mag-edit pa ako bago ako punta sa work. Ayan, maraming salamat sa lahat po nandyan. Thank you so much, everyone. Ayan. Ayan, hindi na po ako magtatagal, mga kabiyag. So, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa mga nandyan. Thank you so much. Ayan. Bye everyone. Keep safe and God bless. Ayan, magpa-play po tayo ng Insomnia. Kasi baka may TPR kanina. Ayan. Ayan. Maraming salamat everyone sa lahat po ng nagpalipad dyan. Si Shine, thank you so much sa iyong pakulay, Shine. Thank you so much. Ayan. So, hanggang dito na lang po tayo, mga kabiyag. Ayan. Thank you so much sa lahat po na nandyan. Nag-support po sa atin. Ayan. Walmaris Channel, ayan. Harang po host, ayan. Gilberto, no, mag-end na po tayo, Gilberto, no. Ayan, si Gilberto, no.
safe everyone. Ayan ba? Okay, see you tomorrow, Balasobas. Ayan, thank you. Say hi to Igorot, ha? Bro, say hi to Igorot. Okay. Bye, Haigland. See you tomorrow. Ayan, maraming salamat sa iyong pagbisita. At least nakapunta ka. Ayan, nakakuha ka pa ng 10 kay Balasobas. Ayan. Marami pa tayong may titigit sa iyo, Haigland. Pasyal ka lang dito. Mas agahan mo, mag-start po tayo ng 8:30 a.m. or 9 a.m. Pinas time. Ayan. Ang live ko lang kasi mga 1.5 hour to 2 hours po tayo. Ayan, sige. Bye guys, thank you so much sa iyong pagbisita po dito. Balasobas, thank you so much po ha. Ayan, say hi to Igorot. Okay. Bye guys, thank you so much. Bye everyone. Keep safe and God bless. Bye bye.